tayo, mama. Guide mo nga. Papili ka muna, liko-liko mo. O, ayan na. O, tingin ka sa screen. Tingnan mo yung screen, Miguel. Oh. Oh, nabangga mo. Wala, hindi ka pwede magmotor. Paano yan? Dapat iniwan mo na. Pwede pa. Mama, tuloy mo yung video. Ako na magtutuloy niyan. Hindi na yata kainin.